Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, brother and sister. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-register sa Tafaqqh Islamic Online Study. Unang-una gagawin nyo lang ay mag-register. Pipill upan nyo lang yung form na to. Kaya halimbawa, username, gagawa tayo. So, tatandaan nyo itong username dahil yan ang gagamitin nyo. Gagawa kayo ng username nyo na madali lang nyong tandaan. Sa paggawa ng password, dapat may capital letter na sasamahan ng maliliit na letter saka number. And then, click yung register. So, bali ito na, nakalagin na ako at naka-register. So, ang tanong, saan ba makikita ang mga subject? Punta lang kayo sa menu, sa bandang taas. Click nyo yun. So, makikita nyo, courses sa pangalawa. I-click nyo yun. Then, pagkatapos, lalabas ang 5 courses. Mamimili po kayo dito kung anong course ang gusto nyo. So, ako, halimbawa, New Muslim ako. Ang course na gusto ko ay At-Tahara at As-Sala. Saan dito malalaman kung paano ang tamang pagwudu at paano isagawa ang sala. So, i-enroll ko to. Click nyo lang. Medyo mahina ang signal. So, ayan. Mababasa nyo dito ang lahat ng nilalaman ng lesson na to. Ang total duration ng pag-aaral ay 3 hours and 9 minutes. Kumbaga, hati-hatiin ang video na ipapalabas. So, meron tayong 15 videos, 9 quizzes, at certificate. Tandaan natin, brother and sister, dapat pumasa kayo sa bawat quiz dahil ang passing grade lang naman ay 50%. Kaya mainam na panoorin mabuti at unawain ang mga lessons. So dito hindi nyo pa mapapanood ang mga video dahil hindi pa kayo naka-enroll. Naka-register lang kayo pero hindi pa kayo naka-enroll. So paano ba mag-enroll? Punta lang kayo sa baba, then enroll now. Ano ba materials na kasama? Ay quizzes saka full videos. Saka yung requirements ay internet connection, mobile phone, kung wala, tablet, kung wala, computer. Then, dapat meron kayong positive mindset para magawa nyo ng tama ang iyong pag-aaralan. So, click na ang enroll now. So, ayan, naka-enroll ka na agad. Then, makikita mo ang course ng status ay 0%, 0 complete dahil hindi ka pa nag-umpisa. So, paano ba mag-umpisa? Punta ka lang sa baba. And then, start course. Diyan ka na mag-i-start ng pag-aaral. So, halimbawa, natapos mo nang panoorin ang pag-aaral na ito, huwag niyong kakalimutan na i-click sa taas ang complete lesson para ma-record ang mga napanood nyo na video. So, ayan. Na-complete nyo na, go na kayo sa next. Click nyo ang next sa baba. Then, halimbawa na panood nyo na uli ang lesson na to, click nyo ulit complete lesson. Then,
Next kayo. So, meron na tayong quiz. Natapos yung 2 lesson. Every 2 lesson ay merong isang quiz. So, ang question ay meron tayong 10. May time limit ito kung saan once na nag-start ka ng quiz, siguraduhin mo yung signal mo ay okay, hindi paputol-putol. Pwede mo naman i-leave muna yung quiz. Pag alam mong malakas na ang signal mo, saka ka mag-take ng quiz. Allowed to attempt ng quiz isang beses lang. Kaya meron kang isang remaining 1 attempt ng quiz. So, passing grade 50. Napakadali lang 50. Makakuha ka man ng 5 tama, pasado ka na. So, halimbawa, mag-start tayo ng quiz. So, ayan. Makikita nyo yung time remaining, gumagalaw na yung oras nyo. So, magbigay ng isang kahalagahan ng pag-aaral. So, sasagot lang ako dito. Hindi ko nababasahin para hindi na tumagal. Papakita ko lang sa inyo kung paano. I-click nyo lang ang tamang sagot nyo. After that, submit quiz. So, after nyong may submit ang inyong quiz sa baba, makikita nyo kung nakapasa kayo. Uy, mashallah, alhamdulillah. Correct answer 5, incorrect answer 5. So, naka-earn akong 50%, nakapasa ako. So, kung gusto kong makita yung mga mali sa aking sagot, click nyo lang yung details. So, ayan. Scroll nyo pababa. Nandito yung mga questions. I-scroll nyo pa kaliwa. Incorrect. Makikita nyo dito yung tamang sagot. Okay? Ayan yung mga tamang sagot. So, paano bang i-continue uli ang lesson? So, punta kayo sa taas. Then, enrolled courses. Then, scroll nyo pababa. Click nyo lang uli yung course nyo or subject. Then, makikita nyo dito, course status ay 9% na. Ibig sabihin, 3 step na ang na-complete nyo. So, punta lang kayo sa baba. Then, continue to lesson. So, ayan, makikita nyo yung dati nyong quiz, yung details. Merong next sa pinakababa. Maliit lang siya. Doon nyo siya i-click. So, ayan. Natapos nyo na naman halimbawa, complete. So, after nyo matapos yung mga lesson at mga quizzes, automatic na bibigyan kayo ng certificates. Saan ba nyo makikita yung certificates? Makikita nyo dito sa taas yung Go to Course Home. Yung parang may bahay na icon. Click nyo lang yan. Then, sa pinakababa, dito sa baba ng materials included, lalabas dito yung certificate. So, ngayon, hindi pa lalabas dahil hindi pa na-complete ang quizzes at lesson. Tandaan nyo, pag meron kayong isang bagsak na quiz, automatically hindi kayo makakuha ng quiz. So, dapat mag-aral ng mabuti. Hindi ito minamadali. Okay? Marami kayong time para tapusin. Hindi pwedeng isang araw nyo tatapusin ang lessons, tapos mag-enroll kayo uli ng panibagong lesson. Hindi po ganun ang tamang pag-aaral. Tamang pag-aaral, ulit-ulitin nyo yung video para mas maunawaan nyo at magtanong kayo sa inyong mga ustad o sheikh. Ayun lang, yun lamang po. At additionally po pala, kung gusto nyong i-edit ang information nyo, pupunta kayo sa taas, sa menu. Meron kayong sariling dashboard. Kung saan dito makikita ang may profile nyo, yung mga enrolled courses, yung mga wishlist. Itong wishlist di na kailangan kasi di naman natin pinagbebenta yung mga subjects. Tapos yung mga
my quiz attempt, makikita nyo. Yung purchase history, hindi nyo na kailangan kasi hindi nyo naman binili yung subjects. Yung setting kung saan doon nyo makikita o may edit ang mga information nyo. So dito sa dashboard, makikita nyo kung ilang courses na inyong na-enroll at ilang activity or active courses na ang kasalukuyan yung pinag-aaralan. So sa 0 pa lang dahil wala pa kayong natapos na course. Nasa active courses pa lang siya. Inshallah, ganun lang po ang paggamit ng ating website. Naway padaliin sa inyo ng Allah ang pag-aaral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.